Bad trip pa rin ba ngayong araw na ito ang mga nasa parlor at ang mga nasa salon o hindi na? Hindi naman nakaka-bad trip kasi alam naman natin na ginawa natin yung best natin. Alam natin na hindi tayo nagkulang. Ganun talaga, parang sa relasyon lang yan. Kapag alam mo na hindi ka nagkulang at ginawa mo ang best mo, binigay mo ang lahat mo, wala kang dapat pagsisihan at wala kang dapat lingunin. Kung meron ka mang lilingunin, alam mo kung ano yon? Yung gwapo na may hawak-hawak na sangkatutak na pera. Bonus na lang yung gwapo, yung pogi, pero yung pera, hindi, diba? Yun talaga yung nakakuha ng atensyon mo. Yung tipong lalapitan mo dahil sa pera. Charot! Winarot. But anyway, kabisyo, alam ko na proud ang lahat ng mga Pilipino sa ginawa ni Michelle Marquez D sa nakalipas na Miss Universe 2023. At balita ko, marami talaga sa mga kabisyos natin out there ang rooting for her. Pero syempre, yun nga, hindi man tayo pinalad na sa atin yung corona. Pero naniniwala ako na darating pa rin yung panahon na tayo ang mag-uuwi ng corona. Pero sana wag naman yung corona para sa mga patay, ha? Anyway, kabisyo, tuloy lang ang buhay kahit na minsan may mga bagay tayong hindi inaasahan. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chiwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pera? At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Terra, straight from guesting sa kada umaga sa Net25. Opo, nandyan po ako kanina. Nakasama ko po si Miss Pia Guanyo and of course, Miss Michelle Arceo. Nakakatuwang isipin na ang inyong lingkod, DJ Rocky Terra, napasama sa mga naggagandahang host ng kada umaga. At ano ba mga pinag-usapan namin dyan kanina? Check nyo na lang po yung social media account ng Net25 para sa kada umaga. Doon po shinare ko ang aking heartbreak. Kung paano ko nakamove on sa heartbreak at paano ko nalaman na nakamove on na ako. Kung tutuusin talaga, malalaman mo kapag nakamove on ka na. Parang sugat lang yan. Malalaman mong gumagaling ka na pag kumakati ka na. Charot, tuwid harot.